what's up mga brad, sa hindi pa po ito namin ipagpatuloy itong sound test nitong dalawang MCBD15 ay isi-shoutout ko muna itong nag-order nito, Mr. Oliver Tagakanaw ng Bulacau, Cebu City. So ito na po ang dalawang MCBD15 mo sir, isa-sound test po ito namin. At sa hindi pa nakalam kung ano po ang nakaload dito, so ipapakita ko po muna sa inyo. At ito po ang nakaload nito, live na D15 500 watts lang. At ang sabi po ni Mr. Customer, ito po ay temporary lang po muna. Dahil mag-ipon pa daw siya para makabili ng medyo mataas na watts. At ito lang po muna ang gagamitin namin sa pag-sound test. Itong GX7 namin na Kevlar. At ganun pa rin, wala po tayong mid-high dito. Ito lang po muna ang isama natin sa pag-sound test. Itong mid at saka high naka-center po. At itong bass ay nasa alas 5 lang po. At ang gusto pa ni Mr. Customer, gusto po niya palagyan ng JBL handle. At ito po ang gusto niya na terminal para easy use daw. Ayan, ito po ang tinatawag na post terminal. So ayan, kung makikita ninyo, ito po ang wire sa tweeter. Ayan, ayan, isinama namin dito. Parang nakaparallel po siya. Ayan, napakadali lang po ito gagamitin na terminal mga brad. I-post lang natin, tapos ipasok yung wire. Ayan, napakagandang kulay po ito mga brad. Ito po ang tinatawag na neon yellow or fluorescent yellow. So ngayon, ipagpatuloy na po natin itong sound test nito. MCB Cebu Box Maker. Lapit ko dito ang camera. Itong mid at saka high naka-center po. At itong bass ay nasa alas 5 lang po. So maghanap po tayo ng isang music. From the beautiful islands of Zambales, this is Michael Audio Lights and Sounds. DJ Michael. Remix.